Nasa ikatlong baitang na sa San Agustin Elementary School sa San Simon, Pampanga, ang 8 taong gulang na si Zion Sidren Fajardo. Bilang isang Kapampangan, ang ama ng Sismuano salitang Kapampangan, ang kanya nakasanayang gamitin sa pakikipag-usap sa kanyang mga magulang, kamag-anak at mga kaibigan. Kapampangan na rin ang kanya nakasanayang medium of instruction sa eskwela. Kwento ni Zion Sidren, mas madaling maunawaan ang itinuturo ng kanyang mga guro kung ang salitang Kapampangan ang kanilang ginagamit, gaya na lamang sa kanyang math subject. Kasi po, in math solving po, mas madali ang atin dyan kapag po Kapampangan. Kasi po, atin niya pong mas madaling problema po pag Kapampangan po. Sinegundahan naman ito ng gurong si Luisita Sitchon. Pagkapampangan, mas mataas yung grade ng mga bata. Naintindihan nila. Lalo na kasi, nasa Pampanga tayo, yung mga mag-aaral namin, Kapampangan sila. So, mas naintindihan nila yung Kapampangan. Kasi sila yung mga Kapampangan. 2012 nang ipag-utos sa Department of Education o DepEd na gamitin ang Mother Tongue-Based Multilingual Education o MTB-MLE sa lahat ng pampublikong paaralan sa bansa, partikular na sa grades 1, 2 at 3. Pero nito lamang Pebrero, inaprubahan na sa huling pagbasa ng Kamara ang House Bill 6717 na layong suspendihin ang paggamit ng MTB-MLE sa mga mag-aaral sa kindergarten hanggang grade 3 bunsod ng kakulangan umano sa learning materials. Ayon kay Joel Malyari, Education Program Supervisor of DepEd Schools Division of San Fernando at isang Kapampangan linguist, posibleng magdulot pa ng kalituhan sa mga mag-aaral ang panukalang pagsususpinde ng MTB-MLE. No? So sa ngayon, pag pinilit natin ibahin yun, no? Nagkakaroon ng negative, nagkakaroon ng pagkalito. No? Definitely, magkakaroon ng pagkalito. Kasi unang-una gagamitan na niya yung language na hindi talaga siya native. Bonus lang sa atin yung nakakaintindi siya ng Tagalog-based Filipino. Pero mas marami yung malilito siya kasi, siyempre, sa bahay, kausap niya yung nanay, yung mga parents niya, no? Doon sa language na alam nila, na hindi naman pala Tagalog-based. Mahihirapan din umano ang isang estudyante na intindihin ang kanyang mga leksyon kung sabay-sabay niyang aaralin ang wikang Ingles at ang mismong asignatura. Papasok sa eskwela, dalawang pag-aaralan mo. Hindi lang yung mismo subject, kundi pag-aaralan mo rin mismo yung language. Kasi you need to think. So dalawang processing, mahirap yun. So sa isang bata, it's not practical, lalo na sa basic education. Gate ni Malyari, hindi kailangan suspendihin ang paggamit ng mother tongue bilang medium of instruction sa mga paaralan. Kung mayroon umano mga kakulangan, ay pwedeng namang pag-aralan ito mabuti ng DepEd upang higit na maisaayos. Higit kasi umunong natututo mga mag-aaral kung ang sarili nilang wika ang kanilang ginagamit sa iba't ibang asignatura. Malaki ang impact, malaki din ang importansya. Unang-una kasi ito yung mother tongue. Ito yung nauna niyang language na natutunan. Ito yung kanyang kailangan magamit. Practically speaking, ito yung pinakamabilis, conversational. At saka, siyempre, yun talaga dadala yung kanyang unang pag-aaralan. So, napaka-importante sa kanya yun. Samantala nakasaad sa Section 2 ng House Bill 6717 na kinakailangan makipag-ugnayan ng DepEd sa Komisyon sa Wikang Filipino para sa pagbuo ng mga aklat at iba pa mga learning materials na kinakailangan para sa pagpapatupad ng MTB-MLE. Ipapasa naman sa Senado naturang panukala para sa karagdagang pang-aksyon. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.